Espresso. Michelle. Ano pa rin ito, Joker? Tutong glutinous rice. Ano to? Ano to? Raw glutinous rice. Glutinous rice. Salt, yod, over milk. Glutinous rice. Powdered sugar. Powdered fat. Coated with ano? Uy, takaman na parang ano. Alam mo yung ano? Yung pinabilog na brown. May yema siya in the middle. Yung tawag doon. Taamoy niya. Wala, rice nga yun doon eh. Rice flour din gamit doon. Ano harap? Glutinous rice. Oo, kalma. May yema siya sa gitna na. Yung... Ano eh? Hindi mo kayo pangalan? Oo, alam ko na. Yung brown. Na rice flour din yun. Alam mo tawag? Alin? Yung taga-pang merienda na. Ano yung tawag doon? O, diba? Alam mo din? Ano ingredients? Di ba yung dinubak? Iba yung... Bayok po. Ay, ganun tawag sa amin. Pero mas masarap to yung ano kasi ang try. Depende sa pagkukuha. Kung mahilig magkuha. Sarap siya! Kaya pa rin. O, yung ganyan. Ayaw niya kumit na. Alam mo, pinoproblema yan ni Danny last. Kasi nabigla ko nun. Pakawin ko agad. Bagay pa sa'yo. Kaya, Oo, ganyan. ganyan talaga siya. Hindi kasi siya gigitna kasi may wahi ka sa buhok. Parang ka manipis ata. Hindi, may ano ka kasi, may hatian. Split ng hair. Kaya sabi ko sa'yo, pag bago kang ligo, Yung igagano. nakatama mo ako sa tab. Play story. Alay, so sino character to? Di ba sa play story to? Ano pangalan yan? Ito yung parang boss ng mga mga Oo. toy. Villain siya dapat, pero may backstory siya. Nagkamukha pa yung ano ni Candy. Remember yung character niya? Get happy for that year, ano yung namin receive. Sa kanya, Lego. Lahat Lego. Mahal siya. Hindi mo na joke. Tapos dalhin mo sa school. Mahal talaga ng Lego niya. Lego ba yan? Joke lang siya, It's girl. not Lego. Ano lang siya? Ang tawag Let's dito? 0.5 na. Let's... Elsa? Endorse mo, endorse mo. Elsa? Pa rin si Daniela. Talaga pa. Hindi na ito espasol. Espasol. Ano yan? Si Anna. May ano sila dyan? Ang cute pa ni Elsa. Ang dami na kapatid ni Bob. Ang cute ni Anna dito, pero red flag siya. Kaya kay Elsa. Pinigyan ko ng ganito sa TV. Nasa ID lace niya. Ang cute. I want one. Dami ng kapatid. Wala na ako nagaya naman. Na? Wait, to yan. Pwede na ako guys mag-back. Hindi na kayo. May ganyan di ba sa Jory? Meron kang ganyan? Fish natin. Meron kang ganyan. Napagal naman ko.
from Tani. We're here in Empa. Picturean ko kayo. Sa huling pagkakataon. Ito mo, ang dami nila. Upuan. Kuan. Ito daw ilalabas yung pagkain sa bag. Kaya kasalbasin na dito. Baka kasi ilagay mo daw, iswap mo saan. Sabon. Maglalaba kayo sa wakas. Ano yun? Ah, okay. Puro cheese. Pagka-reset. Ano? B. Soft drinks. Ito nga pala sa Yan baga sa baba. alin? Yan. What the fuck? Basa ata. Mina after 1 year. Ay, wow! Dito pala eh. Everyone meet Oreo. Ayun sa TikTok. May tama ba kayo? Na may yung subscribers na siya. Itutugtog ko siya. Hi guys. Welcome to my vlog. Sarap. Naka-time lang ka rin. Di ulong. Meron yan? Back lang. Open this. Masakit. Go. Alam go. Mas masakit sa leg. Asan yung isa kong pantog? Ay, ito pala. Pantog. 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 Ay, sabi na kayo. Pantog. Pantog. Gamitin mo tumbler mo. Ang lagi mo naharap sa akin, kaya nga ako malis doon. Parang puro chili yung nakain. Grabe na ako sa ano ko. Utak yung pag-mistake mo yung artist. Aks. Ano kasi kunin mo? Ang sarap! Kagana zipper net. First meeting to. Sino? Tuesday? 5:30 to 8:30, visit. Ano yan? Building STS. 4 room 207. Ano naman? Masukan na. Marami tayo, STS. Konti Konti. lang. Saan na room? Yes? CS. Room 4. Ay, building 4. Building 4, di ba? Doon sa may Hindi namin CR. alam kung papasok pa kami ni Abby. Doon sa tigagamit Kaya natin. na di man ma-approve. Pasok na muna Pasok kayo. muna kayo kasi enrolled kayo. Tapos baka Baka isin ko kami. kausapin nyo muna. Ay, wag.
8:30. Kailan ba tayo mawawala ng subject na 8:30? Asim. Kaya yun. Ayoko na rin. Kailangan na. Mo yung ano, sisig. Diyan na pinag-i sa balde. Mga pinag-i. Ikaw. Barbon niya. Ikaw. Ako sa ano, sa dahon ng kalabasa. Kaya, nakakain yun? Kaya nung bata ko, like, ano ako sa gulay. Ikaw. Hindi ko alam. Pipolit yun. Di ba dito pa dyan isa? Mas basta yung inano. Hindi yung notebook. Hi guys, live. Ay, pinapagyo po kami dito. Live update. Nangahuwi na na siya. Ay, salamat. Grabe yung wave. Bumalik. Bumalik kami kasi tapos na yung bagyo. Uy, kapag mo, Job. Pag nakatalik. Hindi, pag nakatalik ko dyan.